So, welcome back mga kahabi. Welcome sa panibagong video. Ngayong araw, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-prepare ng soft food or egg food para sa mga alaga nating ibon. So, kailangan rin mga ingredients. Ito, maliit na carrot, slice na kalabasa, pechay, saka ito, hard-boiled egg. So, unang gagawin natin, kailangan nating... So, welcome back mga kahabi. Welcome sa panibagong video. Ngayong araw, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-prepare ng soft food or egg food para sa mga alaga nating ibon. So, kailangan rin mga ingredients. Ito, maliit na carrot, slice na kalabasa, pechay, saka ito, hard-boiled egg. So, unang gagawin natin, kailangan nating balatan itong, kailangan nating i-slice to sa maliliit na piraso, pati yung pechay. Pero una sa lahat, kailangan make sure natin na nahugasan natin yung mga gulay bago natin sila gamitin. So, hugas at malinis yung mga vegetables na mga gulay na gagamitin natin. At mas maganda kung gagamit, mayroon kayong ganito, yung parang maliit na food processor, para ma-slice nyo ng mas madali yung mga gulay. Kasi mas mahirap kapag kutsili lang ang gamit. Kasi i-slice mo sila ng maliliit. So, ito. Lagyan natin yung mga carrot. So, bali ganun lang din ang gagawin natin doon sa ating kalabasa, sa atin sa mga pechay. Nakakalimutan ko, magdadagdag din pa tayo ng ating special ingredient. Ito yung dahon ng malunggay. I-add natin itong dahon ng malunggay kasi napaka-nutritious nito sa tao, and especially pati na rin sa ibon. So, magandang lagi tayong nagdadagdag ng ganito sa mga soft food ng ating mga alagang ibon. So, after natin sila mapagsama-sama, pagtapos natin sila i-chop, imimix lang din natin sila. Andito na yung chinap natin na pechay, chinap natin na kalabasa, chop na carrot, yung chinap din natin na malunggay, saka yung isang hard-boiled egg. So, importante din, no, once in a while or kung maaari, every twice or thrice a week, bibigyan natin sila ng ganitong klase ng soft food. Kasi bukod doon sa seeds na meron sila, maganda rin yung at bukod doon sa seeds na binibigyan natin sa kanila, at bukod din doon sa binibigyan natin sa kanilang yung Orlax na egg food, maganda rin binibigyan natin sila ng ganitong soft food. Kasi yung seeds, kumbaga sa tao, maano kasi yun ma-cholesterol. So isipin mo kung yun lang yung diet nila for the rest of their lives, no? Parang hindi kumbaga sa tao, high blood, parang ganon, no? Mataas ang cholesterol, high blood. So, hindi sila mabubuhay ng matagal. So, yan. Okay na. Namix na natin. Pagkakasin natin isilang i-mix ng mabuti, pwede na natin silang ibigay dun sa ating mga ibon. Ulit tayo sa aviary. Gagawin natin, lalagyan lang natin yung mga kainan nila. So, yan. Sobra-sobra pa yung nagawa natin na soft food. Sa mga nagtatanong kung magkano yung nagastos ko, so ang nagastos ko is 10 pesos sa pechay,
Yung malunggay is libre lang naman, napipita sa bakuran. Tapos yung kalabasa 10 piso, yung carrot 10 pesos din. So overall na nagastos ko kasama pati yung egg pala 8 pesos, 38 pesos lang. So not bad, 'di ba? For 38 pesos, murang-mura, very affordable. Mapapakain mo ng egg food na sobrang nutritious yung mga alaga mo. So, yeah, ibigin na natin 'to sa kanila. Ayan. Masaya na naman yung mga alaga natin na ito. Maganda yung pinapakain din natin sila ng mga ganito kasi para ma-maintain yung health nila, yung katawan nila. Kasi kapag puro seeds, tataba sila masyado. Tapos kumbaga kagaya na sabi ko kanina, para silang kumbaga sa tao, mataas yung cholesterol nila tapos high blood. So maganda yung lagi natin silang kahit once a week or twice a week, nabibigyan natin sila ng ganitong klase ng pagkain. Para maganda yung diet nila, balanse. So talagang sisipagan mo lang talaga. Para rin naman sa mga alaga nating ibon to no? Isa yun sa mga joys ng bird keeping. Mabibigyan mo sila ng magandang habitat in captivity. Saka mabibigyan mo sila ng magandang mga pagkain. Provide mo sila. Yun, so that's it for today. Sana nagustuhan niyo tong video ko at just leave a comment kung meron kayong mga tanong, pipili natin sagutin. Leave a comment, like kung nagustuhan niyo yung video, and subscribe para sa mga susunod kong video. Maraming salamat. Kita-kita ulit tayo mga kahabi.